Ang gagawin naman natin ngayon na no-bake cookie ay oatmeal-banana cookie. Gagamit tayo ng 2 cups ng rolled oats, 1 cup ng instant oatmeal, 4 pieces na lakatan, 1 teaspoon na cinnamon powder, 1 pinch ng salt, and 1 tablespoon ng honey. Tapos may sunflower nuts na half a cup ng peanuts, half a cup ng raisins. Ayan, parang katulad lang ng ginawa natin doon sa isang flavor natin na apple oatmeal cookie. Ang gagamitin naman natin ngayon ay banana, pero hindi natin siya lulutuin. So, yung banana natin, lakatan, yung variant niya, mas hinog, mas matamis. Kaya konti lang yung honey na ginamit natin. Ayan, imamash lang natin yung saging gamit ang tinidor. Pero kung gusto nyong mas mabilis, pwede kayong gumamit ng food processor o kaya blender. Ayan, para iwas yung pag-bend ng tinidor nyo. Medyo malambot yung nakuha ko. Ayan, bilisan lang natin. Tapos i-mash lang natin maigi para mas madali siyang maging binder dun sa oatmeal natin. Yan, nakikita nyo nagiging parang nagkakaroon siya ng liquid. Yan yung magtutulong para magdikit-dikit yung ating mga oatmeal. Tapos pagsamasamahin lang natin sila. Yan, kahit anong mauna okay lang. Basta ang importante, sobrang halong-halo lang sila. Tapos pwede rin nyo rin dagdagan ng kung anong nuts na meron kayo o kaya yung mga dried fruits, pwedeng ihalo. Yung salt, nilalagyan ko lang siya para mag-balance yung sweetness niya. Hindi siya puro tamis. Meron din siyang parang konting alat. Yan, haluin lang natin. Yan, tapos iluto lang natin siya sa pan na walang oil. Since wala nga akong oven. Pero kung may oven kayo, pwede nyo siyang i-bake or sa oven toaster. Basically, parang tinotoast lang natin siya ng konti, no? Since pwede naman siyang kainin ng hindi luto. Yan, tapos mga after 5 to 10 minutes, pwede nyo na siyang baliktarin. Or mas matagal ng konti kung gusto nyo mas toasted.
Ayan, luto na ang ating oatmeal banana cookie.